Kasi umiiwas nga kanina eh. Hmm? Gising yan ngayon. Malikot eh. Hmm? Malikot. Malikot siya ngayon? Rinig mo, Han? Piling ko tinutulak niya. Malikot nga eh. Malikot siya. Hmm? Malikot. Ginagalaw-galaw niya. Ano ba itong tumatama sa akin? Yan. Ang lakas. Thank you, baby. Happy na ulit, Daddy. Pasaway ka ng mami. Kapag gusto niya talaga, gusto niya. Kapag